Pantay kwarto ang maturang pista. Pista ka na yung kwarto. Hindi pa lang yung... Ay, ganda pa lang talaga. Okay naman. Yes, thank you. May tatanong lang ako. Nasa 4 na ako kaya lang, hindi ko alam, mabibili ko lang. Oh, punta ka na YouTube. Okay, kaya lang hindi ko makita kung saan hindi siya makikita. Ikaw nag-record ka. Ito telepono na. Pwede rin dito sa screen pero maliit eh. Ilagay mo dito. No, not the office.